Magandang araw mga kakalaguran. Ito ang ating Bright Reflection. Tag-trending sa TikTok, 10 things the church got wrong. Millions of views. Comments? I knew it. Religion is outdated. Jesus did not teach that. Maraming tao ngayon frustrated sa religion kasi ang daming rules na parang walang sense. Ang Old Testament, halos 600 plus laws. Bawal kumain ng baboy, bawal magtrabaho ng Sabado, bawal mix fabrics. Para ang daming mga restrictions. Kaya, nung dumating si Jesus, ang expectation, finally, aalisin na niya lahat yan. Pero sa gospel today, shocking ang sinabi ni Jesus. Huwag ninyong isipin na naparito ako upang wasakin ang kautusan. Hindi ako naparito upang wasakin, kundi upang tuparin ito. Wait, what? Unang punto, Jesus did not cancel the law. He completed it. Hindi mawawala ang kautusan hanggang matupad ang lahat. Sabi ni Jesus. Imagine, may building under construction. May blueprint, may engineering plans, may detailed specs. Then dumating ang architect. Hindi niya sinabi, basura ang mga planong yan. Instead, sinabi niya, yan ang foundation. Diyan ko itatayo ang building. Yan si Jesus sa Old Testament law. Hindi niya winasak. Tinupad niya. He did not throw away the rules. He showed us the reason behind the rules. Halimbawa, sabi ng Old Testament, huwag kang papatay. Yan ang law. Pero sabi ni Jesus, kahit magalit ka sa kapatid mo, liable ka na. Yan ang completion. Kasi ang point ng law, hindi lang external behavior. Ang point, internal transformation. Hindi lang, don't do bad things, but become a good person from inside out. Kaya maraming religious people, technically, sumusunod sa rules, pero wala sa spirit. Hindi nga pumapatay, pero puno ng galit. Hindi nga nangangalunya, pero puno ng lust sa isip. Hindi nga nagnanakaw, pero greedy sa puso. Technically, righteous, pero spiritually dead. Pangalawang punto, obedience is not about rules. It's all about relationship. Ang sino mang tutupad at magtuturo ng mga utos na ito ay tatawagin sa harian ng langit na dakila. Ang mali nating understanding, obedience equals list of do's and don'ts. Checklist Christianity nga. Nagmass? Check. Nagpray? Check. Hindi nagmura? Check. Good Christian na ako. Pero ang totoong obedience, it's relational, not transactional. Hindi checklist, it's love response. Halimbawa, dalawang estudyante. Student A, sumunod sa lahat ng rules. Always on time, uniform perfect, assignments complete. Pero pag tinatanong mo why, baka kasi madeduct ang points ko. Ayokong mapagalitan. Fear-based. Student B, sumunod din. Pero ang tinatanong, kasi I respect my teacher. She cares about us. Gusto kong pasayahin siya. Love-based. Same behavior, but different motivation. Ang una, obedience from obligation. Ang pangalawa, obedience from affection. Yan ang difference between religion and relationship.
Religion, I have to follow God's rules. Kung hindi, mapupunta ako sa hell. Relationship, I want to follow God's ways kasi I love Him and He knows what's best for me. May isang storya ng isang magama. Ang tatay, simple rules lang. Number 1, be at home at 10 p.m. Number 2, always tell the truth. And number 3, respect your mother. Ang anak, rebellious. Ang dami namang rules. Controlling naman si tatay. Kaya sinuway ang lahat. Umuwi ng 2 a.m., nagsinungaling, bastos ang nanay. One day, na-aksidente ang tatay. Critical. Pero bago mamatay, sinabi niya, "Anak, alam mo ba kung bakit ko ginawa yung mga rules para kontrolin ako?" Hindi. Rule number 1, be home by 10 p.m. Kasi dangerous ang gabi. Alam ko ang mundo. Ayoko may mangyari sa'yo. Rule number 2, tell the truth. Kasi pag nagsinungaling ka, mawawala ang trust. At pag walang trust, walang relationship. Rule number 3, respect your mom. Kasi pagod na siya. Deserve niya ang respeto. Kaya lahat ng rules ko, not to limit you, but to protect you. Kasi mahal kita. Namatay ang tatay. Ang anak nag-breakdown. Akala niya restrictions. Rules pala yun na galing sa love. From that day, sumunod na siya. Not because kailangan, but because naintindihan niya, finally, behind every command is the love of the Father. This week, ang hamon para sa atin, mag-shift tayo from rule following to relationship building. Una, review your why. Bakit ka sumusunod kay Lord? Takot ka sa hell? Gusto mo ng blessing? Or genuinely because you love Him? Check your motivation. Kasi pag fear-based or reward-based, burn out ka. Pero pag love-based, sustainable. Pangalawa, pick one rule na ayaw mo. Maybe required mass, required tithing, required forgiveness. Instead of just doing it resentfully, ask God, "Lord, bakit mo ito require? Ano ang behind this?" And you will discover every command is for your good. Pangatlo, obedience challenge. This week, do one thing na alam mong will ng Diyos, pero ayaw mo. Not because you have to, but as an act of trust. Lord, I don't fully understand why, pero ginagawa ko kasi I trust that you love me. Pag na-shift mo ang obedience from duty to devotion, everything will change. Hindi na burden ang relationship mo sa Diyos. It becomes a joy. Manalangin tayo. Panginoon, patawarin mo kami sa pakikitungo sa iyong mga utos bilang pasanin. Tulungan mo kaming makita ang bawat command ay love letter mo pala sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen.